Ang kasikatan ay nawawala. Ang pira ay nauubos. Pero ang magandang samahan, ang mabuting pagkakaibigan ay mananatili kapag inaalagaan. Biasintag na yari paharai kasanyangan si pikilan huway nahugnan lalawanan sin kita padunayan ang ako ang katukan na Tagaw kagitan pangatagainog na kumantagaw kagilan. Ako po si Shahada Sahid, Shane, aka Taosog Channel. Kung gusto niyong makinig ng mga Taosog song, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share. At pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa susunod namin mga video. Tayo po ay magkita-kita sa susunod pang mga araw. Hanggang sa muli. Bye!